sabi nga niya, everyday we spend Mother's Day. Package ni Inday. Thank you very much. Bye. Ingat po kayo lagi. Happy Mother's Day to all mom in the world. No Happy Mother's Day. It's every day. Mother's Happy Mother's Day. Yeah, sabi niya it's everyday Mother's Day. And belated happy birthday to Inday Ikat and happy birthday to Indayen. So Ikat's birthday is May 7 and Indayen is today. And our one of our subscribers' birthday also, Sis Miram Kala, happy birthday. And advance happy birthday to Sis Lisa Bacho. Tama ba? Bacho, Bako. So ayan, nag-greet ko na yung mga dapat i-greet. And so dito namin i-spent yung Mother's Day namin mga Inday sa Kinder Borderay. May ano siya, may parang playground siya para kay Savi. So ayun, ganun lang. Simple lang. And nagbigay na siya ng flowers sa akin nung Friday mga Inday. So ayan. And sabi nga niya, every day we spend Mother's Day. We spend Mother's Day together. Yeah, and Father's Day. Family Day na lang, family day. Savi, say hi hi. Happy Mother's Day. Mother's Day. Oh, okay yung mood ngayon ni Dudunggang may mga Inday. So, ayan, dito muna kami. Tapos after, ayan, bibili lang kami ng makakain para mamayang gabi. And tomorrow, start na yung work ni Dudong, pero wala silang estudyante. Pero pupunta lang siya sa school. Pwede naman online, pero he prefer going to school tomorrow, right? Right. And if maganda ang panahon, pwede kami pumunta ni Savi sa school niya after ng work niya para ayan mag-walking kami. So yun lang naman yung ano namin kasiyahang magpamilya. Tingnan niyo mga Inday, oh, mga kabayo. So it's one of the Dong's dream. Pero hanggang dream lang mga Inday kasi mahal yan. Mahal ang maintenance. Ayan. So just a dream. It's not a dream anymore. What? Oh. So it's nothing. I don't need the horse. Ay. Pero kasi dati imagine niya dati. He is imagining about the horse. So ngayon ayan. I'm not imagining about the horse. You are. Look, it's like saying I'm lying, but you do. Not anymore. Yeah, That was 1 not year anymore. ago. Yeah, 1 year. Yeah, I told them before. Yeah. So ayun, 1 year ago mga Inday. Ayan, ngayon tanggap na niya sa sarili niya na hindi namin ma-afford. Yeah, we cannot afford. Sabi, don't sleep ha. Parang mukhang natutulog si Savi. Hindi? Okay. Here. Hi. Hi. Thank you. Pasok with your hand, ah. Yeah, ready for you? Good. Ayan. Butterfly garden. Mama, okay, Sita?
Sus, pinapaupo si mama. Ayaw ka lang? Love. Ah! Kaya, mapula yung ano niya. No, because love, it's so warm. Sun. That's why it's mapula ang pisngi niya. An hour later! Yung mga Inday, nakatulog kami pagkadating sa bahay. Ayan. Para-para ko kami natulog. Kaya ngayon medyo late na ang pagluto ko. So, time check. Ayan, magsi-7 na ng gabi mga Inday. So, ayan, prito-prito lang to. Ayan, piprito ko lang to. Tapos magigisa ako ng sitaw na may carrots. Lagyan ng toyo. So, yun lang yung pares naming gulay. So, ito yan siya. And maya-maya after ko magluto mga Inday, mag-unbox tayo ng package ni Inday Yen para kay Inday Gamay. So, ayan mga Inday. So, na-prepare ko na yung dinner namin for today. Ayan. And, tawagin ko na si Dudo. Nanonood siya ng football sa labas. Love, I can eat. Ayan. Kuha lang ako ng gatas mga Inday. Nakalimutan ko. Sabi, come here. Sit. It's Makler. It's Makler. It's Makler. Kain muna kami mga Inday. Moments later. Package ni Inday Yen. So, kakukuha lang nito nung isang araw ni Dudong. Ayan. So, ayan ang package natin. And actually, ayan, alam ko na yung laman nito kasi syempre sinabi niya, ano yung papadala niya. Tapos, baka matuloy, magkita pa kami soon. So, ayan, may ibibigay pa siya. Kaya lang, syempre, pag ipadala through courier, mabigat siya. Kaya, ayan, baka magkita kami ulit personally with Dudong and Savi. Ayan, pwede namin madala siya. Tadaan! Oh! Ayan. Dayan. Ang ganda para feeling warm na warm si Inday Gamay. Love. Love. Blanket. Feeling warm for warm. Yeah, this is for Inday Gamay. The one you pick. Yeah. Thank you, Inday. And tignan natin. Ayan. Talagang wala. Talagang complete na kami mga Inday. Kaya kung sino man yung magdodonate sa inyo, diaper na lang. Diaper na lang ang magiging kulang namin. Wow. Hala, meron pa nito. Actually, Inday Yen. Kasi hindi ko mahagilap yung kay Savi. Ito kasi yung sa... If tama ako, ito yung yung sa... changeable pad na pag after niya maligo, so ayan, ipapatong siya doon siya bibihisan. So yun, nawawala yung cover ni Savi noon. Hala, timing talaga, Inday Yen. Thank you. Tapos plano ko pa naman, nung isang araw, nung pumunta kami sa Zundert, pumunta kasi kami ng Krautvat, tapos may kasunod na Zayman, kaya lang medyo napagod si Buntis. Sabi ko next time na lang. Kasi plano kong bumili nito. Grabe. Charan! Okay. Ito naman, ayan, cover siya sa box mga Inday kasi
di ba yung crib sa taas siya sa room. Dito sa living room naman, meron siyang square naman na ayan, dyan siya ilalagay if dito kami sa baba, if matutulog siya or kung ano. So yun, box yung, di ko alam anong tawag nun. Basta dito sa Netherlands, ayan, box yung tawag namin dun. Square size siya kasi yung sa crib rectangle siya na mas malaki. Ito, square siya. So ito naman yung sa ano, cover ng kutsyon. Hala, grabe. Dayan, kasi expectation ko yung ano, sabi niya kasi lampin, ganun, yung mga ibang stuff, personal namin makukuha kasi nga, syempre mabigat at alam nyo ba siya lang yung nag-ano nito, nagbuhat papunta sa courier kung saan man. Ayan, may pang ano kasi baby, ayan pag kumakain siya, para hindi madumihan. Uy, as in. Ayan, ito naman sa ano, sa crib. Kasi rectangle siya. Sa crib na ano. Ayan, cover. Wow! So, ayan, uli. Hala, grabe. Inday yan. Wait, i-text ko siya. Tawagan ko na lang kaya. So, I hope sagutin niya. So, ayan, may group, ano kasi kami, may group chat kami. So, tinext ko sila if available silang tawagan, si Inday Yen, tsaka si Inday Ikat. Actually, if hindi naman available, okay lang kasi biglaan naman to. Gira. Alam niyo bang sagot ni Inday Yen? Gabiin na daw, mag-jerjer mo na sila. Grabe ka sa'yo, anak. Buang yun ni siya. Ayan. Tawagan natin mga Inday. Hello! Day, nalipay ko. Kay expectation. Ola, mag-jur-jur di ay sila mga Inday. Uy, nalipay ko. Hayan. Uwa, nalipay ko kay ingon ka kuan, lampin. So akong mind lampin, daghan lampin. Lampin biya. Di daghang bed pakapin mga cover. Og kani siya kani sa unsa ganina sa ilisanan ba? Mag-ilis. Magplano ko palit ani sa Zayman kay nahuro na wala na ako nakita ng kang savi. Tas pagtanaw na ako hala, oy may narang wala minadayon. Nalipay lang ko Inday. Tanawa. Wala pa nahuro pero excited ko. Dora, ang mga lampin sa kinalasan naman, uy. Uy. Nasagol, nasagol. Mga Inday, si Inday Yen. Dali-dali una ako mga Inday kaya mag-jurger pa daw sila. Joke, Roy. Uy, kani nice. Salamat kaayo. Pag winter, die. Oo, para feel warm na warm si Inday. Timing na din naman magamit. Lagi. Ay, kompleto na jud si Inday gamay in taon. Sa tatanan. Oo, kuan na lang, diaper na lang. Wala, kisay mag-donate sa inyo, diaper na lang mga Inday. Diaper na lang. Kasi mag-sponsor. Oh, sige, maura to si Ikat siguro nag-jerger na to. Asa ni Julie? Ha? Nasa yung garden in tawon unsa mo natawahan na love niya na yung garden oy. Ay, sabi na to na. Diwa pa. Kay dili na siya mutug if dili mo mga to sa taas na sad Napatay. nag-usab na sad niya siya kay di ba hayag. Hayag. Dili paadtuon siya dili pa man kuno night. Hay. Kay hayag lagi ang taon naa siya sa iyang papa. Sige day, maura to. Thank you very much. Bye. Enjoy your night. Enjoy, salamat guys. Sa Bulaklak. Ay, way sa pa yan. Bye. So, ayun mga Inday. So, natuwa lang ako kasi ayan, in-expect ko talaga walang mga ganito. Yun, kasi ayun, paulit-ulit siya, lampin daw. Hindi alam niyo mga Inday, yung lampin. Ito kasi, ayan, yung mga ito yung mga lampin. So, gamit na gamit siya pag maliligo si baby, di ba?
Ayan, kailangan, ayan, soft yung ipahid sa skin nila, baby. So, gamit na gamit yan siya. And, hindi na ako bibili. So, yung mga lampi nasa bottom side na siya. Pero, yung mga nasa front, yung mga ganito, as in, gamit na gamit din ni Inday Gamay. Kasi plan ko nga bumili nga mga Inday. O, kagaya nito, hindi na ako bibili if kakain, di ba? First tikim ng solid food ni Inday. Wow. Ayan. Nalingaw, jud ko. Ay, may Sabi ko, diaper na lang kulang. May pakapi mga diaper, mga Inday. May diaper talaga. Wow. Ay, complete na complete, mga Inday. Grabe. Uy, may pakapin pa. Inday Val. Oh my gosh, ang daming pa-surprise. Sirain ko na lang nga ito. Ito yung ito yung mask na bigay ni Sis Roxy. Ayan, ayan yung channel niya, mga Inday. Please subscribe to her channel. Kasi, syempre, pag ipapadala to ni Indayen, di ba, mas mapapamahal ng Kaya, inano na lang niya, isinabay niya dito. Thank you so much, Sis Roxy. Ayan, kumpleto na talaga si Inday. Wala na kaming bibilihin. Oh my goodness. Ayan, may pa. May pa-music pa. Ayan, DVD. Oh my gosh, pati ito. Ayan, may headband na si Inday. Ayan, oh. Grabe, kumpleto sa Ricardo's talaga. Oh, may pa, may cover pa ng matras, mga Inday. Yun sa para sa sugat. Ay, kumpletos talaga. Oh my God. Wow, meron pa nito. Sticker for baby. So, ayan, pwede ko siyang stick sa room niya. Diba? San ka pa? So, ayun, mga Inday. Tapos, sobrang dami na nito. Na-overwhelm na ako nito, mga Inday. Tapos, how much more? Sabi pa niya, meron pa daw kukunin sa bahay nila. Kaya lang, ayan, mabigat kong ipapadala. Sobrang pasasalamat ko na nga dito, Inday, yan. Oh my gosh. As in, thank you so much, Inday. And it's May 9 today. It's her birthday. And at the same time, it's Valentine's. It's Mother's Day. So, ayan sa mga nanay sa buong mundo. Happy Mother's Day sa inyo. Ayan, Inday Ikat naman, May 7 yung birthday niya, mga Inday. So, ayan, magkasunod lang sila. So, ako lang yung naiba. February yung birthday ko. Ayan, kasi sabi nila pag Feb daw, tupakin. Pero feeling ko hindi, So, ayun, mga Inday. And ayan, before nga natin i-end, magsha-shoutout ako sandali. So, na-shoutout ko na yung my birthday sa May na nagpapabate. So, shoutout ko yung mga nag-subscribe today sa vlog namin kanina. So, ayan, shoutout sa iyo, Sis Jenny, and kay Sir Luis San Juan, kay Tita Ruby de la Rosa, kay Tita Emi Saltarin, kay Sir Lito, shout out Christina Cassandra Oloroso, Lorna Mon, Liza Bacho, Phil British Family Vlogs, shout out Daijen, kay Cherry de los Santos Murphy, kay Jennifer Fernandez, kay Elvis Santos, kay Nisa G, They Call Me Vina, Vina shout out kay si Stara of Pinay Moms Vlogs, kay Sis Kin of Huron and Kin, of course may Katim Kava yan, Inday yan and Inday Ikat, kay Leti Lopez 74, kay Eliza Urkel, Benita Castro Mayor, shout out. Kay Nati Dudang, shout out sis, welcome back. For Froiland's World, shout out. Jo Atencio, shout out sis. Elizabeth Mas, Introvert Kitchen, Melissa De Dios, Edith Francisco, shout out sis. Sis Miriam Kala, shout out. Sis Tess Benavides, shout out.
Sino pa ba yung mga mahilig mag-comment sa Facebook? Nakalimutan ko. Family Menges, Christina sa UK, Adela Destajo, Norma Hernandez, shout out Evelyn Buena. Ayan, yung cousin ko si Jennifer F. Sor, shout out Joyce Bernsen, It's Me Lebana, Susan Samonton Person, Pinay Afam Travels, si Smelly Gonzalo, Luvis Channel, Alicia Branya, Juris M, and sis Rename Castronuevo. So, sa mga hindi ko nabanggit, sorry po. Ayan, sa mga nakalimutan, pasensya na. And, ayan, that's all for today mga Inday. Thank you for watching our video. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please, subscribe na po and please click the notification bell para if ever may mga bagong video kami, ma-notify kayo ng bonggang-bongga. Bye! Ingat po kayo lagi. Thank you again, Dayen.